Sa gilid mismo ng mapa ng Pilipinas, dito mo rin matatagpuan ang coastal municipality na ito, ang General Nakar. Ito rin ang pinakamalaking munisipyo sa probinsya ng Quezon. Doble lang naman ng hektarya ang laki nito sa NCR. Pero natagpuan namin ang lugar na ito na walang masyadong naninirahan. Nandito rin ang daan na magtatawid from General Nakar papunta ng Dingalan, Aurora. Ngunit sa kasalukuyan ay hindi pa rin nagagawang mga kalsada dito, kaya dadaanan namin ang mga kabundukan at matatawid mo lang ito gamit ang ibang sasakyan. Kabilang na ang bisikleta. Sa sira-sirang daan dito, kakayanin kaya namin to. Ito lang naman ang nangyari. Alas 11 ng gabi, sumakay kami ng bus from Raymond, Sampaloc at pumiyahe ng mahigit 4 na oras papunta sa bayan ng Infanta, Quezon. Limited lang ang kayang malagay ng stribo, kaya nagkahiwa-hiwalay kami. Nag-ayos lang kami ng bike at namili na ng trail food sa 7-Eleven. Magsisimula na ang ride namin. Maulan agad. Pumadyak lang kami ng 5 kilometers at narating na namin ang bayan ng General Nakar, kung saan kailangang mag-login at magbayad ng environmental fee. Makakasama ko dito si Valerie, ang Batak from Baguio. Nilibot na rin niya ang Pilipinas gamit ang bisikleta, pero low-key lang siya. Si Jaro na una nagpakilala sa akin ng salitang budol sa Alabat, Quezon nung kasagsagan ng pandemic, at pangatlong beses na rin niya dito. Si Oliver na umattend ng Toko at gusto daw niyang ma-experience ang adventure. Si Edison, isang adventurous din na bikepacker from Antipolo, nakaladkad lang. Siyam dapat kami pero maraming nag-back out dahil masama ang panahon at may paparating na bagyo nung time na to. Mapapatanong ka na lang na bakit ba laging sumasakto tuwing may ride kami, diba? Pagligo namin dito, off-road na agad at wala masyadong kabahayan. Masaya ang ulan ngayon. Masaya pa day 1. So sabi nila yung first day daw namin is bikeable siya at gravel road. 40 kilometers ata tong lalakbay namin na ganito lang, paulit-ulit. And masaya. Yung umay na ako sa mahabang highway. And paulit-ulit, nakakamiss din yung ganito after 8 months na non-stop highway. So, it's a unique type of adventure. Ayun nga lang yung challenge namin dito. Yung magiging challenge namin is madugo talaga dahil maulan ngayon. Yun lang din yung disadvantage. Huli maging smooth ang lahat at kaya din namin tong ruta. Medyo kinakabahan ako dahil lahat na nagsasabi sa amin wag na namin ituloy itong Nakar dahil nga maulan ngayon. Simula pa lang may aberya na agad kami. May nadaanan din kaming mga ilog dito na konektado pala sa mga ilog sa Rizal. Ang saya lang kasama ng mga nakasama ko dito dahil chill pace lang kami at wala namang hinahabol na oras dito. At nadaanan ng mga tulay na nagdudugtong sa kabilang kalsada. Hindi lang isa, kundi napakaraming tulay. Hindi rin masyadong nakakapagod ang ride na to dahil maulan. At may 2 liters din akong binaon na tubig dahil baka wala nang mabilhan sa unahan at mauhaw ako ng sobra. Mabuti na yung sobra-sobra, no? Kesa naman baka sabihin mo nagkulang ka. Nadaanan ulit namin ang ilog at nag-decide na kaming kumain ng baon naming lunch dahil mahaba pa ang padsyakan. Ito yung maganda sa bikepacking. Madami kayong time magmuni-muni at magkwentuhan. Tapos, dagdagan mo pa ng kape sa malamig na panahon. Pumadyak na ulit kami at nadaanan ng mga ilog. Dapat din may baon kayong lube sa mga ganitong ride lalo na't maputik at maulan. Buti na lang, nandito si Mr. Lube. Siya lang kasi ang nakapagdala sa amin, kaya binansagan na lang namin siyang Mr. Lube. Hindi masyadong maahon ng mga dinaanan namin at masaya lang. Tama ba to? Sarap ng tunog ng gravel road tapos wala pang sasakyan. Pagkatapos ng 6 na oras sa padsyakan, nadaanan na namin ang tindahan dito. At nagpahinga muna kami ng saglit. Naramdaman ko na yung pagod lalo na't wala rin akong tulog. Dito rin pala ginaganap ang Brusco Race. 7 rivers and this is the longest bridge so far. Sira daw yung tulay dun. Kaya dito kami dumaan. May alternative option. Oh my! Kailangan magbangka.
Ito nasira yung tulay. Wow. Instead na nasa highway ka, mas nakaka-relax. It's been 7 hours, but it's non-stop. Malaki ba narinig, kundi yung agos lang ng tubig dito sa likod mo, tapos yun, gravel road, purely gravel road. After 8 hours narating na namin ang campsite, na-contact na namin yung mga lokal dito. Masama ang panahon ngayon, kaya nag-decide kaming mag-camp na lang sa silungan dito at nanghiram na rin kami ng mga lutuan sa lokal. Ilang kilo yan? Meron din silang tindahan kaya hindi mahirap ang lahat. Ngayon si Valerie, nagluto na ng pusit. May halo daw tong pagmamahal kaya masarap. Paano ba maging masarap yung adobong pusit? Lagyan mo na pagmamahal. Ito rin ang maganda kapag konti lang kayo sa ride. Mas intimate ang usapan at mas makikilala nyo ang isa't isa compare sa malaking grupo. Tumambay na lang muna ako sa dagat para mag-chill. Pero yung chill na to, parang tsunami na sa akin yung dating ng dagat. Pagkatapos ng mahabang gravel road, may mga nadaanan kami ilang paahon at dito lumutong na kami ng mahaba at nadaanan na ang karagatan na to. Malapit na daw dito yung campsite na tutulugan namin. Calabao by Jaro Isabela. Ay, GR Isabela. The Eater. Papunta yung ano. Nung kinagabihan ay nag-usap-usap na rin kami kung tutuloy ba kami sa Umiray kung saan mukhang disaster ang daan. Ito yung kalsada na magdudugtong papunta ng Dingalan pero sa kasalukuyan ay dinaanan to ng mga 4x4 at nasira daw ang kalsada dito. Maulan-ulan pa naman ngayon. Malalaman na lang namin kinabukasan ng desisyon. Regardless kung ano mangyari bukas, masaya ako. Ay, ikaw anong desisyon mo bukas? Kahit ano, kahit lumangoy. Kahit masama yung mangyari bukas, parang Tingnan natin kung ganito pa ang reaction bukas. Pero kasi parang wala naman kami bragging rights. Baka mag-boat kami bukas pero we're gonna see kung ano pa talagang possible na mangyari. Kasi hindi naman talaga natin alam kung ano mangyayari sa mga susunod na kabanata. So far, yung day 1 namin is enjoyable because it's all bikeable, which is yun talaga yung gusto ko compare sa more on tulak. I don't know tomorrow pero ready kami sa another adventure. Yes! Panibagong umaga na naman. Nagayos na ulit ako ng gamit at dito na pala magsisimula ang kalbaryo. Maraming bikeable pero nagiging tulakable dahil nasira na ng mga 4x4 ang dinaanan namin at hindi rin kami malakas para ahunin ang daan. Tulak na lang ako. Recently daw, last month, mayroong mga bumisita ditong 4x4. Kaya medyo na-damage na yung lugar. Yun yung nakakalungkot, 300 yung pumunta dito. Yun, affected din yung mga locals dahil yung kalsada nila, yung daan, yung sira. Yun. Sana kung ganun yung mangyari, parang sila yung nakasira, sila din yung mag-ayos. Nakalungkot. So nakailang semp lang ako recently. Tulak more fun. Ito talaga yung bike packing, hindi pwedeng lang. Fun lang. Fun siya. More putik, more fun. Yan, kapag hindi na talaga kaya pumadyak, nagtutulak talaga kami dahil hindi naman kami powerful. Yan. Okay pa ang lahat. Mahulog. Habang palayo kami ng palayo ay pakapal na rin ang pakapal ang mga putik na kumakapit sa aking bisikleta. At ang hirap na nito ipadyak o itulak. Marfest! My God! Kailangan galingan mo pag pipili ka ng daan. Huwag pa, pag daloy-daloy ng isip. Hindi mo alam ano na pala yun. Kumunoy. Dito rin na-test yung decision making ko kung ano ba yung pipiliin kong tamang daan sa tulakan. Minsan akala mo yun na, pero sa huli hindi pala. Kaya try lang ng try kasi sa huli makikita mo rin talaga ang tamang daan.
Nakakaubos ng lakas. Buti na lang may nadaanan kaming lokal dito at maitak siya. Hindi naman niya kami papatay. Tinulungan niya kaming kumuha ng buko. Kaya ayun, nagpahinga muna kami saglit. Meron ding falls dito kaya nagtampisaw muna kami para mabawasan ng pagod. Malamig-lamig din tapos diretso padyak na ulit. Sige. May nadaanan na ulit kaming mga kabahayan dito at mga tinawid na ilog. Wala na pala. Malalim na, bes. Malalim. Wow. Nahihirapan na rin kami ipadyak ito o itulak. Buti na lang may mga ilog din para malinis namin ang putek. Tuwing nakakakita kami ng ilog, nagpapahinga muna kami saglit para magtampisaw at mawala ang pagod. Boom! Panes! Dito ano na siya? It's alternate ng gravel road at tulakabong. And so far, ito yung pinakamahabang tulakan. Yung mga kanina, it's more on gravel road and bikeable. But what I really like about this trail is, yun nga, it's more bikeable compared sa mga naruta ko. Hindi siya masyadong torture. Although marami ding tulak, pero at least may mga bikeable talaga na part. Oh, and kamiss yung torture. And namiss ko to. Kakauwi ko lang from ending paved road, highway. And yung mga ganito talaga, yun yung pinaka-kinikrave ko. Adventure. It's more fun. It's more fun. And tulak tayo ngayon. It reminds me of my first mountain biking route dun sa Malaysia. Pagod. Pero kaya naman siya. Pag ginusto mo, kailangan kayanin mo. At ayan, sa wakas narating na namin ang Sitio Dinigman. Alas 2 pa lang ata nung narating namin dito at gutom na kami. Kumain na lang kami ng pinakamasarap na kanton dito. Kuya, kaya ba pag dumiretso? Bike? Oo. Diretso ba tayo? Wala man tayong bragging rights? Pwede pa kaming dumiretso sa Umiray. Pero nag-decide kaming tapusin na lang ang padyakan dito at mag-beach camp na lang sa gabi para makapagpahinga na rin umuwi. Pero ang kapalit lang naman ito ay malakas ang mga alon na dadaanan namin at delikado kung magbabangka kami. So ito yung sasakyan namin ngayon. Although medyo kinakabahan ako ngayon dahil malakas yung alon. I hope maging safe ang lahat. Sana mapanood nyo pa tong video na to after this. We're now heading to Dingalan. Let's see. Sanay na rin naman ang mga lokal dito at sabi nila ay kaya naman daw itong ibangka. Pero kung titignan mo ang karagatan ay matatakot ka talaga sa lakas ng mga alon. Wala ka na no choice. Gusto na lang namin makauwi ng buhay. Sumakay na kami ng bangka. Natakot din kami ng time na to. Para kami nagsisurf na nakasakay sa bangka. Pagkatapos ng mahigit 1 oras, narating na namin ang Pampang kung saan kami bababa. Baler? Babaler tayo? Kilometers kaya. Sana may bike shop Ay, dyan. napag-usapan natin. Nakikita na namin ang kalsada. Pumadyak lang kami pupunta ng Dingalan. Mga 30 kilometers din ata ito simula doon sa sinakay namin. Ano, Baler? Kamsay. Nagpalipas muna kami ng gabi dito sa kakilala ng tropa. Nagkwentuhan ulit at natulog na rin. Paggising ko, nawala ang nararamdaman kong sakit sa mga katawan. Good morning, Baler. Baler pa more. Yes, good morning. It's our day 3 and we spent our night here dito sa Dingalan. So instead na tapusin yung Umiray, nag-boat na lang kami just to chill here dito sa tapat ng dagat. And it's, we're just gonna
chill for a short period of time dahil mamaya alis na kami going to Cabanatuan. We don't need a destination, let's go where the river's taking us. Nag-decide kami wag nang dumiretso ng Baler dahil malayo pa ito at may pupuntahan din ako sa mga susunod na araw. Kaya papadyak na lang kami papunta ng Cabanatuan na may 90 kilometers ang layo. Nadaanan namin dito ang Dingalan. Nakakashock yung ganda dito. First time ko dito sa Dingalan. Kakaiba to sa mga coastal na napuntahan ko before. Parang hinahalikan ka ng bundok. First time ko rin mapatpad dito at napakaganda pala. Makikita mo lang naman dito ang overlooking ng Pacific Ocean. Nare-relax ka sa mga nakikita mo sa tanawin. We just finished eating lunch. We're just climbing here. May nahon kami dito na medyo makunat. I think this is going to Gabaldon. It's my first time na magbike dito sa Barteng Cave ng North Luzon. We can prove we're smarter than a phone. Malalaki ang mga kabundukan dito at halos palusong lahat. Or hindi ko na matandaan. Nagiging makabulo na paglalakbay kapag masaya din ang mga kasama mo. Ang ganda makita ng mga lugar bago ito maging sibilisado. At maranasan mong iba ang paraan ng mga pamumuhay nila dito compare mo na lang kapag nasa syudad ka na. At totoo nga, kahit mahaba-haba ang pinadyak namin, walang mahabang daan kapag pasaya kasama ang mga nakasama mo sa paglalakbay. Katapos ng ilang oras ay narating na namin ang Cabanatuan. Mga nakasama ko dito, umulit na sila ng pangalawang beses dito at tinagos na nila ang umiray. Naging maganda naman ang panahon. Isa pa lang to sa mga ikikwento ko sa inyo dahil marami pa nangyari sa buhay ko. Kaya abangan nyo na lang ang susunod na kabanata. This is the bridge here in Kalikuan, Sulungan na tayo. So I'm in my favorite place right now. You know where it is. I mentioned it. It's my favorite island. Should I move here?